Maaga kaming umalis ngayon pero dahil napaka-traffic talaga dito sa amin, muntik pa kaming malate. Buti na lang pagdating namin ay eh, hindi pa naman sila nagsisimula. Kaya may ilang minutes pa si Grey Grey para makapaglaro dito sa playhouse. Yan talaga yung isa sa mga reason kung bakit excited siyang pumasok sa school. Pero ilang minutes na lang ay eh, magsisimula na yung class nila kaya sabi ko pumasok na siya. After nilang mag-clean up ng toys dun sa loob, nag-start na rin sila. As always, nagsising and dance muna sila, kumbaga parang pang warm up ganyan. Mahilig talaga yan si Grey Grey kumanta at sumayaw pero medyo nahihiya pa nga siya sa lagay na yan. Pag sa bahay kasi, as in kumakanta siya tapos mas todo yung yung sayaw niya. Nung so, nagsimula na yung lesson nila, etong si Gregory hindi nakikinig. Siguro sabi niya alam naman na daw niya yung mga body parts. After niyan, pinagsnacks muna sila tapos nagsing and dance na naman sila. Napaka-energetic kasi ng na mga batang to, lahat sila makukulit. Tapos nag na sila, yung imamatch mo yung body parts. Siyempre, hindi pa naman marunong magbasa si Grey Grey at hindi pa siya marunong mag-connect-connect, -connect, kaya ginayod ko siya. In fairness naman, kasi pag pinapa-identify ko sa kanya yung body part, nasasagot niya naman. Tapos nung medyo dulo na, hinayaan ko siyang mag-isa, kaya ayan, medyo gulo-gulo yung mga lines niya. Lumalapit din pala si teacher from time to time para i-check yung progress niya. O diba, mukha naman proud siya sa ginawa niya. Para sa next activity nila, kailangan nilang mag-sanitize muna ng hands at magsuot ng apron. First time tong may experience ni Gregory sa school, kaya pati ako excited. Binigyan sila ng tinapay, tapos nilagyan ng sauce, tapos meron ding ham at pineapple para makagawa sila ng pizza. Tapos binigyan ni Gregory kay teacher para mailagay dun sa toaster. Gusto pa nga niya na siya yung maglagay, pero sabi ko kasi mainit yon. Nung natapos na, nako, cheese lang naman ang gusto niyang kainin. After ng activity, na goodbye song na sila at excited na nga si Gregory na lumabas ng Classroom. Pero syempre, hindi niya makakalimutan magpalagay ng star na pa nga. Pagkatapos ng class ay sobrang excited si Gregory na pumunta dito sa playhouse. Sabi namin saglit lang siya maglalaro dyan kasi kailangan pa namin mag pagkatapos. At habang naglalaro nga siya dyan ako naman kinakain ko tong pizza na ginawa ni Gregory. Pagkagaling sa play school ni Gregory nagyaya ako na pumunta kami sa mall. Gusto ko kasi pumunta dito sa Ace Hardware dahil meron akong titingnan ng mga tools. Kaso ang mamahal pala talaga ng mga tulsa no, wala akong makitang pasok sa budget ko. Kaya bumaba na lang kami, sabi ko ipasyal namin si Grey Grey. Ayan nga, no, nakita niya yung arcade, ang bilis ng takbo ng batang to. Ang kaso, sarado ata tong arcade kasi hindi gumagana yung mga machine. Maski yung machine na bilihan ng ticket, hindi talaga naka-on. Excited pa naman siya, ang sabi ko balikan na lang namin sa ibang araw kasi baka naka-maintenance sila or what. Kaya nag-decide kami na maggrocery na lang dito. Gusto nga sana ni Gregory sakyan yung isang cart na may kutsi-kutsihan, yung sinakyan niya nung nakaraang grocery namin dito. Kaso no nagtanong kami, apat lang daw yung gano'n nila dito and baka may nauna na nakakuha kaya wala nang available. Buti na lang hindi nagpumilit si Grey Grey. Sinabi lang naman namin sa kanya yung situation tapos sabi ko na next time try na lang natin ulit. Nadaanan pala namin tong area ng mga pangsahog ng halo-halo and parang nagcrave ako gusto ko ng halo-halo kaya sabi ko bili tayo. Sakto kasi 'di ba magsa-summer na, perfect talaga ang halo-halo kapag summer. Konti lang naman yung mga binili namin dito sa grocery, mga pandagdag stocks lang, tapos sa mga gulay at pruta sa palengke na lang kami bibili. Pero alam nyo, nagulat pa rin ako kasi ang konti lang yan, tapos umabot pa rin ng 3K plus yung total namin. Anyway, ayan nga, si Gregory nagpupumilit na siya na daw magtutulak ng cart na akala mo naman talaga kaya niya. Nagyaya nga pala si Daddy Gerald na magsamgip daw kami. Pero dahil marami pang nakawaiting, umupo muna kami dito para maghintay na tawagin kami. Kaso ayan si Gregory, hindi talaga pwedeng umupo lang sa kanya, gusto niya tumatakbo. Hindi naman kami naghintay ng matagal, maya maya pinapasok na rin kami sa loob. Ayoko nga sanang magsamgyup kasi sabi ko mapapakain ako ng marami. Pero sabi ni Dati Gerard, libre naman daw niya. Eh sino ba naman ako para tumanggi sa libre, di ba? Lalo pa to, napakakuripot, minsan lang malibre yan, kaya sabi ko sige, go na. Ang favorite nga pala namin dito at lagi namin in-order ay ang B3 tsaka B4. Try nyo yan, ang sarap. Kaya kahit talaga nagda-diet ako, eh hindi ko mapigilan na mapakain ng marami kasi ang sarap talaga dito. Ay, meron pala ako nabasa isang comment, hindi ko lang mahanap ngayon. Ang sabi niya, bakit daw ba ako nagpapapayat? Anong klaseng payat daw ba gusto ko? Yung butot balat daw ba? Ay, hindi naman daw ako mataba. Ang gusto ko lang naman ay medyo lumit yung bewang ko kasi simula nung nanganak ako, feeling ko hindi na bumalik sa dati yung chan ko.